May tumaya pala sa akin na sulat kang sa papel at ganito ang format. Ang taya niya daw ay pares for 9pm draw. Tapos inabutan lang ako ng papel at nag-iwan ng 50 pesos sa lamesa. Kung paano ito basahin, sundan mo lang itong video pag-aralan natin. Una, isa isa-isayin natin na pag-focus tayo sa numero ng taya sa kaliwang bahagi. Sa kaliwang parte, ang sinulat ng mananaya ay ang mga kombinasyon ng numerong 30 at 7. Ito ang mga numerong napili ng mananaya. Bali ang unang kombinasyon ng taya ay 30 at 7 sa halagang 30 pesos. Madalas tawagin tumbuhan or straight ang talimit ang maririnig mo At ang pangalawang kombinasyon naman neto na ay 7 at 30 sa halagang 20 pesos. Huwag kayong malilito ha. Sa kaliwa ang mga napiling numero na taya at ang kanang bahagi naman ay ang presyo sa bawat kombinasyon neto. Na Ngayon naman ay input na natin sa ticketing device. Siyempre, itatama natin ang oras sa alas 9 ng gabi o sa napili ng oras ng mananaya. At isiset natin ang game code sa P140 or Paris 1 to 40. Una kong ang mga numero sa kaliwa. Type natin ang taya numero 30 at 7. Tignan ang pakalawang linya sa ibaba. Dito natin ilalagay ang mga presyo. Ang taya sa tumbuhan ay 30 pesos at sa sahod naman ay 20 pesos. Kapag kompleto na, pidutin ng add button at pwede na hi print Maglalabas ng device ng ticket at dito sa ticket may hita ang mga detalye katulad ng oras at petsa ng taya, numerong tinayaan, pangalan ng teller at presyo ng tatamaan. Para ma-check ang history, punta ka lang sa upper right. I-click ang mahat tatlong linya sa taas at i-click ang history. Dito naman makikita ang mga transaction na nangyari sa device. I-click ulit ang tatlong linya sa itaas, piliin ang summary. Dito mo makikita ang mga pumasok na taya with total net amount or pumasok na taya gamit ang iyong device. At under pa din ng tatlong linya sa itaas, piliin ang settings. Dito makikita ang mga detalye katulad ng username, password, and pangalan ng printer. Dito mo din makikita kung may registered printer ba ang device na hawak mo.